Hi guys! Unboxing na ngayon. Ito nga po pala yung premium ma'am sa Oppo Reno ZZ natin. Ayan. So, unang-una yung previous natin ng Gift 1. Ito po pala yung phone stand. So, si phone stand natin, halimbawa nanonood tayo ng YouTube or nag-video tayo, pwede natin ipatong dito yung phone natin. Okay. Then, pangalawa, itong mini electric pan natin, ma'am. So, once na nasa jeep tayo, halimbawa nainita na, tapos wala tayong dalang pamaypay, pwede natin siya i-connect sa phone natin. Wow! Habang nagbibideo tayo, or nanonood tayo ng YouTube, nag-electric pan tayo. Oh, okay. Tapos meron din tayo ditong ring para sa likod ng phone. So hindi lang siya basta-basta ring, nakahawakan mo lang. Once na gusto mo ipatong yung phone mo, pwede mo siyang ipatong. Okay. So, yung pang-apat natin, ma'am, meron tayong selfie stick. Katulad yung mga vlogger or mga nagsiselfie tayo, mga nasa park tayo, luneta, gano'n. Pwede natin So, ayan gamitin siya. guys, ang So, kanyang magagamit natin free. siya. So, lahat ng previous natin, magagamit naman natin sa bago nating phone. So, meron na rin siyang kasamang libreng SIM card na smart, na may libre na rin siyang load. So, ang pangalawa naman nating freebies. So, wala kayo dito sa Pure Gold pa ako So, meron tayong tumbler. Oh, may tumbler pa siya. Yes, may tumbler tayo na pwede natin ng malamig or mainit na tubig na tumatagal din yung tubig na mainit at tubig na malamig sa kanya. Okay. Tapos, meron din tayo dito, syempre, tissue. Oh, may tissue pa. Oh, yes. Meron tayo nail cutter. Cutter pa. And then, meron din tayong for games. Ano yan? Pang games po, pang laro po. Pang games. Okay. Tag to wax peeler pa yung basta. So, yun po yung previous natin dito sa Pure Gold Paco. Right. So, ano yan? Kahit anong cellphone? Ano po, pag mga Reno 6 series po natin, dalawa po yung previous natin. Okay. Pero halimbawa po, ang mga 8,000 pa baba, ito po yung mga previous natin. Pag 8,000 Yes pababa, po. yan ang free. Okay. Yes po. Okay. Next naman natin, ma'am, yung unboxing na po. Yay! Unboxing So, sa na! unboxing natin, ang napili ni ma'am is Aurora, yung kulay. Bali, dalawang color po ito. Isa is Sterling Black, tapos isang Aurora. So, ito yung Aurora na napili ni ma'am. So, bubuksan na natin siya, guys. Ayan. So, pagbukas natin, guys, makikita agad natin, guys, yung libreng case niya. And then, meron din siya injector. Then, yung mga guidelines sa phone kung paano natin siya magagamit. Then, so, yun. Buksan natin na natin, open na natin yung phone. So, i-unbox na natin yung phone. Ang napili nga ni ma'am is Aurora. Ito po yung kulay ng Aurora. Aurora. Ganda. So metal na rin po yan. And then yun nga po kinaganda sa kanya, anti-scratch na rin po siya. Then hindi na tayo mawo-worries kasi metal po yung ginamit sa lens, sa ano ng camera natin. Then buksan na natin siya, open na natin siya. Kung mapapansin nyo guys, naka-ano na siya, naka-notch screen na siya. So open na natin siya. So Android 11 na si Reno 6Z. Then ready to 5G na siya. So once na nag-update tayo ng phone or nag-5G na yung Pilipinas, hindi na tayo mag-worries, i-update yung phone natin. Then naka-update na siya into 5G. Mabilis. Pag ino-open natin, pinaset natin, silipin naman natin yung mga kasama niya inside the box. So meron tayong charging na naka 13 watts book 0.0. Then Type-C siya, guys. So hindi ka na ma-worries pa kasi kadalasan diba pag micro, madaling masira dahil yung pin code niya. So kahit baliktad natin ito, hindi tayo ma-worries. Kasi pwede siyang baliktaran, parang ako. So inside the box, meron din tayong original headset ni Oppo. Yan, buksan na natin siya guys, set na natin siya. Powered by ColorOS 11. So, unang-una natin, pag once na nag-unbox tayo, punta muna tayo sa settings, syempre.
Then, punta tayo dito sa mga mahalagang lang na ano niya. Halimbawa, sounds. Tapos ayaw natin ng vibration. Punta tayo, syempre yung pinakabagong ano ni ColorOS 11. Nandun tayo sa more sounds and haptics ba yung tawag? And then vibration on touch. Yun. Tapos, next na natin, syempre yung mga gesture, yung mga ano natin, mga shortcut, yung mga ganon. Dito tayo sa convenience. And then, punta tayo sa gesture and emotion. Motion pala. So, click lang natin to, open natin. Pag gusto natin i-turn yung screen natin para hindi naman madaling masira tong power and off natin na dito sa side. Pwede naman natin siya i-turn on kung titingin lang tayo ng mga kung may nag-chat sa atin, may nag-text sa atin, or may nag-miss call sa atin, on natin yan. Then, kung gusto naman natin yung on yung camera, draw lang natin yung zero. Mamaya papaitan natin yung mga sample niyan. So, pag gusto naman natin ibuksan yung flashlight, draw, letter B. Huwag na yung ano na yung music naman, hindi naman importante siya guys. So, sample na lang natin. Gusto ko mag-camera, draw lang tayo ng zero. Wow, astig. So, yun naka-open na yung camera natin. Tapos, pag gusto naman natin buksan yung flashlight, halimbawa, nasa madilim tayo, nasa skinita tayo, or hindi natin ano na lugar, letter B lang natin. Para bukas yung flashlight. So, yun yung mga shortcut ni Oppo. Then, buksan na lang natin yung ano, smart sidebar. So, click natin yung smart sidebar. Then, sa smart sidebar na yan, makikita kasi natin dyan. Halimbawa, ito yung sample. Gusto natin mag-show, halimbawa, nanonood tayo ng YouTube or nag-Facebook tayo, social media tayo. Pwede tayo mag-add ng another application. Halimbawa, gusto natin i-float yung Messenger or naghahanap tayo ng picture tapos i-send natin doon sa Messenger. Pwede rin natin siyang i-float din. Mamaya pakita natin kung paano. So, update lang natin dito sa... Yun nga guys, kailangan i-build number natin siya para nabibuild yung ano natin yung phone natin para mauna. So, yun si Oppo Reno 6 natin. Meron tayong ano, tinatawag na RAM expansion. So, si Oppo yung kauna-unang gumamit ng RAM expansion. Kung makikita nyo yan guys, meron siyang RAM expansion. Hindi lang siya 8GB RAM. So, may additional siya hanggang 5GB RAM guys. Bili mo pag in-equal ko siya, para ka na naka 13 RAM. So, pangalawa check na natin ngayon yung camera. So, sa camera natin, yan. Click lang natin yung mga para natural lang, yung mga beautification. So, yan yung front natin. Pag gusto natin yung full screen, swipe lang natin dito sa taas. Ayan, full screen natin. Tapos, ito naman yung back. So, kung nakikita nyo naman guys, gumamit si Oppo kasi ng Sony IMX sa lente natin. Sa lens na ginamit natin. So, kung baga papansin nyo, sharp na sharp yung color niya. So, ano ba yung mga functional na meron si Oppo sa camera? Meron tayong for portrait. Sa portrait natin, halimbawa yung subject natin siya, pwede click natin to, pwede tayong gumamit ng AI color portrait. Papansin nyo, black and white, tapos sa kanya lang nakafocus. Then, bokeh player. Tapos papansin nyo, sa kanya nakafocus, tapos hindi ganun ka blurred yung background na inano sa kanya. Kumbaga binibigyan niya pa rin ng details yung background niya. Tapos, ayan yung original. Update na lang ako mama. Tapos sa more naman, buto tayo. Meron tayo ditong tool kung nag-edit tayo ng video, meron din tayo ditong dual video. Ay, galing. So sa dual video natin guys, once gusto natin pagpalitan, click lang natin yan. Tapos pwede tayo mamili. May tatlong klase kasi kay dual video ni Oppo. Click lang natin to. Pwede tayo magpili ng circle. Then, pwede rin tayo magpili ng rectangle. Nasa sa inyo paano kayo mag-ano. Then, yun. Pag once na in-upload natin, tapos pwede rin natin siya i-zoom hello, nandito nga pala. Kasama ko nga pala si Rachel. Kasama ko na lang yun guys Alam mo, gusto ko daw dito kay Reno siya. Halimbawa may party, may birthday, o kaya nasa beach tayo. Sabang tayong family. Natin, na-explore natin yung video. Or yung, hindi lang yung video, yung natin, yung family reunion natin, yung family gathering natin. So yun. So punta na naman tayo dito sa video.
So sa video ni Oppo, meron din tayo yung mga gano'n, ay hindi pala siya naka-update no. Pa-update na lang ako mama, si Cobra. Then yan mama, ultra steady na lang. Yan. So papansin nyo guys, meron siyang ultra steady kung lalo na kung mahilig tayo mag-vlog. So pinapa-smooth niya yung phone natin. Once na shaking kami natin or na atag dito pasmado, ito maganda tong si Ano Oppo. pipindutin pag ayan, Ito ako po. ang camera niya. Pati po sa front meron siya. Excuse lang. Ultra steady. Then meron din po siyang night mode. Si night mode kasi magagamit natin siya halimbawa sa mga low light. Like yung mga, hindi na natin kung kailangan gumamit po ng flash. And then natural look na yung kinukuha niya. Yan po yun. So ganun pa rin naman ma'am yung yung screenshot ni Oppo. 3 fingers pa rin, then yung long screen. Pero may bago na isang na nagdadag ma'am. So long press lang natin yung screen. Kasi hindi ba kadalasan, screenshot natin tapos ika-crop na natin. So, doble-doble na yung napupuno ng storage ng phone natin. So, diretso na natin siya i-crop. Okay. Para hindi na tayo nahihirapan pa or nadadagdagan pa yung storage ng phone natin. Tapos sa personalization, na-add ko na lang ito ma'am. Sa personalization, dyan mo makikita yung mga themes or kung mahilig tayo mag-theme sa phone natin, gumawa ng mga wallpaper tapos yung mga icon style natin. Tapos kung gusto natin ibayin yung mga color or yung fingerprint natin. Yung display fingerprint na kasi rin si Oppo Reno 6. So yun guys, add ko na lang guys, kung mapapansin niyo is AMOLED na siya. As ito naman yung IPS. So yung difference kasi nila guys, sa AMOLED sa IPS, mas malinaw tong AMOLED ka. Ang kinaganda doon, hindi mo na kailangan na i-brightness pa yung phone mo once na nasa outside ka. Unlike kay IPS. So, ang kinaganda doon, less consumption ka ng battery. Yun yung number 1. Hindi ka mawawaris ba lobat kasi yung AMOLED kahit hindi mo siya i-brightness, kitang-kita pa rin sa liwanag. Yun lang. Ito yung isa nating kulay. Ito yung Stellar Aurora. Ito naman yung Stellar Black. Ayan. Pwede no? Okay. Yun na. So, ayan. Excited ka ba, ma? Ha? Okay ba, ma? Okay. Ang tingin ng bunga nga ako, diba? Yan, babalik na natin siya. So, kakabitan siya ng tempo. So, ayan guys. Papakabitan ko na siya ng kanyang temper. Sa MPG. Para safe. Assist ko lang po sa mga si Ma'am Larlene. Wala mo nila. Bali. Hindi ko matanggal. Wala na ako. Ayan guys, nililinis na. Siyempre. Thank you sa nag-bayad. Thank you sa sponsor. Thank you sa sponsor. Balang araw mo magkaka-sponsor ka rin. Bakit ginaganon? Yung mga ano po, Nililinis siya. yung mga alikabok, yung mga himulmul ng tela. Ganun.